Alright, alas 8 na ng gabi pero tirik pa rin ang araw. Alright mga quality, welcome sa bagong episode ng Pinoy Wildlife. At ngayong gabi, samahan nyo ako mag-unboxing ng DJI Mavic Mini. At yun nga mga quality, ito yung pangalawang drone ko. At yung unang drone ko ay na-crash noong hunting season. So kung gusto nyo malaman kung paano nasira, panoorin nyo tong link na to. At huwag na natin patagalin. B-roll, let's go! Yun! Alright mga quality. Maganda ba ang bagong haircut ko? Alright, so punta tayo ng beach ngayon. Doon tayo magpapalipad ng drone. Testingin natin yung bagong drone. Let's go! Shit. Alright mga quality. So dito tayo sa Mud Creek Lake. Ayun yung view natin. So alright, may konting problema. Nandito tayo para magpalipad ng drone. Pero for some reason nakalimutan ko yung battery ng drone. Meron akong battery, nag-iisa na lang yung battery, kaso empty na. Otherwise enjoy na lang natin tong view. Alright, some other time na lang tayo mag drone. Alright mga quality, so may nahanap ako maliit na charger. So subukan natin pwede to sa sasakyan. Charge natin yung drone sa sasakyan. Hope this one works. Work. Let's try this.
Nag-live! Alright, alright, alright. Let's go! Alright. Sige, check natin ulit ba may mga 1 hour. Woohoo! Nako na. Kenai dyan sila. Bibisin. Yeah, like that. Nako na. Like that. Yep, I want that way. Okay. Canadian ka na nagbibisin. Canadian. Alright mga quality. We'll go for a quick walk. This is the trail. 2-kilometer trail. Ayan, tayo lang natin mga kasama natin. Bear brand. Bear brand. I have bear tracks through my garden this year. Alright mga quality, gusto nyo ba yung video na yan? Alright, so that's all for this vlog, and we're gonna enjoy the rest of the day dito sa lake. Hanggang sa muli, this is Pinoy Wildlife.